Kain muna tayo ng saging. Ay mga kabuka, nagugutom na kami. Kain kami ng hinog galing sa puno. saging. Ang inyong mga sagbot, ibutan sa planggana. Ayan. Kabuka oh. Ayan mga kabuka. Yes! Ito pala yung saging dito sa Davao City. Sala kabuka park. Pitok-pitok. Pitok-pitok. Ayan. Unsay meaning ng kabuka? Buka-buka. Pitok-pitok. Bago mawalok-walok. Mga kabuka. Ang sarap na naman to. Ang sarap ng saging dito. Ako kayo. Makain kami ng saging kasi Kambal. hapon Kambal sa akin, kambal. na. Tapos wala pa kaming kain. Gutom na kami. Ha? Ano yung arbisunon day? Patay! Ah, ang sarap. Ito yung masarap na saging. Double, sana magkatuwa na ako ngayong Pasko. Sana magkatuwa na ako ngayong Pasko. Yaw-yaw ang bakyana, wali na kakao. Ilugan. Buak man ba? Double. At tikpak ka? Nandit ko kasi ako. Nandit ko ngayon. Pinsas gutom. Sige dito si Rick. Lagi. Kaya, kaya. Biya kang bingkal ka. Nanakan niyo, bingkal. Gusto pre. Ayaw naliki pre. Hindi ko kagwapo. Mamurang kag unggoy. Ang unggoy kaya nga kaon initing. Go. Bali. Iya, baba mo na silmit pa dyan. Una ang kalaho. Ikaw, kaiwan. Bye. Gusto na kaya natubang kaya? Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa, nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo nang uunahin ko. My name is Arnel. Just call me Nida. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Alam mo, hindi ka na masaya sa'kin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yung kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa'kin pero kailangan tiisin ng lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko nang malabo na nga tong maisalba. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga
salamat na. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat ang aking mga nagawa. Kaya tama na, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa. Hirap ng tiisin, alam kong wala nang pagtingin at nawala